Okay, hi mga suki sa mga Keraglos. Pagkilikin natin ang Keraglos. Katulad ko, 3 taon na akong gumagamit, mahigit pa. Katulad ng mga customer namin, tinatangkilik nila dahil maganda ang kanilang mga buhok. Katulad ni Madam, nagpariban siya, tapos nagpa-Keraglos, ayan ang resulta. Kaya kayo po, tangkilikin nyo na rin po ang Keraglos. Napakaganda sa buhok. Malambot, shiny pa. Dito kami sa Bayambang. Julian JR Beauty Salon. Tagkilikin natin ang Keraglos. Bali, nung una ko siyang gamitin, maganda talaga. Kaya hindi na ako lumipat sa ibang brand. And then, maraming good feedback sa mga customer. Kaya, siya na talaga yung ginamit namin. Ngayon, 3 taon na po kami gumagamit ng Keraglos. Masasabi mo talagang maganda at good quality. By Kuya Larry. Sa mga gustong makatry ng Keraglos, dito lang sa Bayambang. Dito lang po kami sa may New Public Market, sa taas po, 2nd floor. Bali, hanapin nyo lang po yung Paula Salon. Dito lang po kung matatagpuan. Marami pong service na available dito. Ribbon, color, Brazilian, gel polish, mga manicure, pedicure, at marami pa. Bali, kailan po kayo unang gumamit ng Keraglos? Matagal na po akong gumagamit ng Keraglos since 2016. Almost 7 years na po. Ano po yung reason nyo po na nag-stick po kayo sa Keraglos? Kasi bukod sa shiny ang buhok, malambot pa. At saka nakakawala siya ng dry. Okay. Ano pong masasabi nyo sa ibang salon owner na hindi pa natatry yung Keraglos? Ay naku madam, subukan nyo na ang Keraglos, napakaganda. Maraming customer ang dadagsa. Yung mga taga-Bayambang, dito po yung salon ko, sa taas po ng Magic Midsection po. Hanapin po MCE's Nursing Salon. Okay. Ano po yung mga services nyo dito? Lahat po ng may Brazilian Keraglos, treatment or rebonding. Lahat po. Kaya sa lahat ng gustong mag-avail ng Keraglos product, abangan nyo kami sa pag-ikot namin ngayong araw na ito. Sabi nga ng Keraglos, buhok mo, sagot ko.